Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga stranded na pasahero sa Mabalacat City Terminal, idinadaing ang window hour policy ng MMDA sa EDSA. Tax collection sa Pampanga, inaasahang aabot sa 1.2 billion pesos ngayong Abril. MCWD ginit na hindi sila dehado sa joint venture agreement kasama ang Prime Water. At ayuda at pautang dapat maging laman ng stimulus package ng gobyerno para sa mga MSME ayon sa business leader na si Rene Romero. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Dahil sa patuloy na pagganda ng COVID-19 situation sa Pampanga, umaasa raw ang Bureau of Internal Revenue na aabot sa 1.2 billion pesos ang makokolekt ng buwis para sa buwan ng Abril. Ito'y matapos magbukas sa iba't ibang establishmento kasabay ng pagluluwag ng mga quarantine restrictions. Narito ang detalye ng balita niya. Muli nang nagbubukas ang mga negosyo simula ng isailalim sa Alert Level 1 COVID-19 response ang Pampanga. Kabilang dito ang mga malalaking industriya tulad ng planta at mga micro, small, medium enterprises o MSME. Bunsod nito, inaasahan daw ng Bureau of Internal Revenue ang malaking growth rate pagdating sa koleksyon ng buwis. Sakop ng Revenue District 21B ang 16 na bayan at isang component city dito sa Pampanga. Sa siyudad ng San Fernando, bukod sa mga malalaking mall, narito ang mga industrial zone. Nagbalik sigla rin ang mga economic hub sa Quezon Road sa San Simon at maging ang mga industriya ng negosyo sa mga bayan ng Mexico at Bacolor, Pampanga. Ayon kay Arnel Cosinas, Chief ng RDO 21B ng BIR, hindi malayong maaabot nila ulit ngayong 2022 ang naging tax collection sa lalawigan noong nakaraang taon. Yung peak nung filing season, which is April, ang collection po last year ay 1 billion and 40 million. So as of today, which is we still have 1 week to go, we have collected 1 billion and 13 million. So medyo malapit nang maabot yung last year's collection. Bagamat malapit na ang numero sa nakaraang tax collection target, malayo naman umano ito sa inaasahang 17% growth rate ng lokal na ekonomiya o katumbas ito ng 1 billion pesos and 251 million pesos. Pero may hinihiling po sa atin ng national government, may growth rate po na ang kailangan makolekta ngayong particular na buwan ng taong 2022 ay 1,251,000,000. So, sa madaling salita, yung panawagan ng aming district office, bagamat na-file nyo na ang inyong income tax returns, individual and corporate, I am appealing to you na tingnan nyo muli kung pwede nyong i-amyendahan at i-correct kung meron kayong na-miss at dagdagan ang tax payment. Positibo naman ng BIR na makakamit ang anticipated na growth rate dahil hanggang huling linggo ng Abril pa ang filing ng value-added tax at withholding tax. Ito umano'y mula sa iba't ibang negosyo gaya ng mga traders, industrial at construction companies, medical and food manufacturing industries at gayon na rin ang mga government agencies na kailangang mag-remit ng withholding tax. Tingnan po natin yung VAT taxpayers at saka percentage taxpayers, though they still have until Monday to file their VAT and percentage tax payments. And then yung mga withholding agents, so lahat yan, lahat ng negosyo, may kanya-kanyang kinaltas sa mga professional, sa suppliers nila, be it service or goods, meron pa silang hanggang huling araw ng buwan. Paolo G. Santos, CLTV News. Isa raw sa mga naging mabuting dulot ng joint venture agreement na pinasok ng Mabalacat City Water District, katuwang ang Prime Water ay ang mabilis na accomplishment sa rehabilitation ng mga infrastructure project. Ayon sa Board of Director ng MCWD, malaking tulong ang Prime Water para umano matugunan ang lumalaking demand sa supply ng tubig
sa nasabing syudad. Hindi rin daw sila dehado sa nasabing kasunduan. May detalye na balita niyan si Paulo G. Santos. Hindi dihado ang Mabalacat City Water District o MCWD sa tinatakbo ng joint venture agreement di umano sa kumpanyang Prime Water. Ito ang pahayag ni MCWD Board of Director Prospero Lagman. Ipinagmamalaki niya na mas bumilis ang mga programang pang-infrastruktura na naitutulak ngayon sa mga pumping station sa syudad. The main reason bakit kami nag-joint venture, hindi na kayang tustusan yung bang income ng Mabalacat City Water District para matudugunan yung demand ng water. So yung kakapiranggot na budget namin para magpatayo ng additional pumping stations na kailangan natin ay talagang kulang. Ayon kay Lagman, walang masama kung pumapasok ang mga pribadong sektor sa joint venture agreement sa mga local water concessionaire. Dahil kung sa local government umano aasa sa lumalaking demand ng rehabilitasyon sa mga pasilidad ng water district, ay baka hindi kaagad matugunan ang pangangailangan na pang-infrastruktura. Pero alam mo naman sa pag-uutang na ganyan, bago ka ma-aproban, katakot-takot na dadaanan ka mga proseso, and it will take mga 2 to 3 years bago ma-approve, ano? So, ayun, dumaan naman kami sa proseso. Talagang yung NEDA guideline. Bukod sa pagtugon sa demand na mapabuti ang mga serbisyo sa mga parokyano, mabigat din umano ngayon para sa mga local water concessionaire na tumugon sa atas ng Clean Water Act. Gaya ng pag-require ng water septage o sewerage facilities na daang milyon ang halaga ng investment. Ayon kay Lagman, isa sa commitment ng Prime Water ang pagtatayo ng nasabing pasilidad. Ang kailangan lang, i-amendahan yung dating ordinansa. Actually, napadalan nga na tayo ng notice of violation ng DENR, pero nagpaliwanag naman kami at binigyan kami ng extension period. Sa loob ng 5 taon, committed umano ang Prime Water sa MCWD na maglabas ng 1.2 bilyong piso para sa infrastructure development. Sa agreement namin, yung first 5 years ng operation ng Prime Water ay magpapalabas sila ng 1.2 billion na mga projects. Ang reaksyon ni Lagman ay sagot sa report ng Commission on Audit sa pagiging dehado ng ilang local water concessionaires sa Prime Water. Matatandaang sa report ng COA, lumabas na halos kalahati ang ibinaba ng net income ng MCWD mula 61.296 million pesos noong 2018 na noong 2019 naman ay bumaba sa 35.343 million pesos na lamang. Paulo G. Santos, CLTV News. Hindi raw sapat na ang mga manggagawa lamang ang ayudahan ng gobyerno ngayong panahon ng pandemya. Ayon sa business leader na si Rene Romero, kailangan din daw magbigay ng stimulus package na may kasamang ayuda at pautang ang pamahalaan sa mga MSME na labis din tinamaan ng krisis. Narito ang detalye. Onengali, kukulang ya in gobyerno as para sa yang concern. Kaya pamanyaw, para malsaya, para talakadla, dening mamiobra, karing kaya katamong memalen. Ito ang litanya ni Rene Romero, dating presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM at private sector representative sa Regional Development Council ng Central Luzon. Hindi lamang daw ang mga empleyado ang dapat bigyan ng ayuda, kailangan din umano ito ng mga employer, lalo na ng mga nasa hanay ng micro, small, and medium enterprises na higit na apektado ng pandemya. Ya ko karing kaya kakit ating pamagkulang in gobyerno. Dapat, ding sopa na mo ring mas maragul ding mamye obra, which is in business. Kasi, ding business areni, patsesino paano ng gobyerno, mga kula na enola ko keng obra, retang mag-obra. At uling sinopa na ng gobyerno, ining business ay ni, mag-try biya, mag-survive biya. Uling mag-survive biya, dening mag-obra at ilang obra.
Sa ngayon ay may mga programa ang Department of Trade and Industry o DTI para sa business sector. Ang COVID-19 Assistance to Restart Enterprises 2 program na nagbibigay ng pautang ng walang interes. Mayroon ding livelihood seeding program mula 5,000 hanggang 8,000 pesos at financial na ayuda na 5,000 piso. Ngunit mayroon umanong ibang stimulus package na pinag-aaralan nila sa business sector. Ito ang stimulus package kung saan pinagsama ang ayuda at pautang. Palwalyang budget, pondo para kareng magkasakit negosyante. For example, para maning 100,000 ng meto nga negosyante. Ne? Detang 60,000 o 60% ayuda la kitang negosyante. Bangka nita, in business na atalakad ng masalese asun doon in spite of may kasagit siyang masalese anyang pandemya deta may labas sa banwa 2020, 2021. Ne? Itang 40%, itang 40%, itang 400 pesos. Ne? 40,000 pesos, iyamu ing bayaran na baldugane without interest. Bala mo, soft loan niya. Ngayon na inilalatag ng nasyonal na pamahalaan ang pandemic exit plan ng bansa. Nananawagan umano ang business sector sa Pampanga na isama ang stimulus package na ito. We are not only hoping, we are asking the government. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Mga stranded na pasahero sa Mabalacat City Terminal, idinadaing ang window hour policy ng MMDA sa EDSA. PhilHealth coverage kailangan ng mga college students na lalahok sa face-to-face classes ayon sa IATF. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, dumarating po ngayon ang mga pasahero ng bus sa Mabalacat City Terminal dahil sa tagal ng kanilang paghihintay. Ito'y bunsod pa rin na itinalagang window hours ng MMDA para sa mga provincial bus sa EDSA. Alamin natin ang sitwasyon mula kay Paulo G. Santos. Paulo, dumadami ba ang bilang ng mga stranded passengers sa bus terminal dyan sa Dao ngayong araw ng Biyernes? Ating dyan, talagang yung binabanggit mong dumadami, oo, dahil itong pila ay hindi humuhupa. At lahat nitong ating mga nakakausap na pasahero dito, ating dyan ay nabulaga at hindi nila sukat akalain na ganun na yung bagong pulisiya ngayon na hindi na nga nakakapasok itong mga provincial bus dyan naman sa EDSA dyan, lalong-lalo na yung mga bus company na may terminal along Epifanio de los Santos sa Avenue, itong EDSA. At ilan dito sa mga pumupunta ng Maynila, lumuluwas sa ating dyan, ay mga obrero pa to. Sa kanilang pagkakaintindi, ating dyan, talagang pupwede naman daw nung mga nakalipas na panahon, bakit ngayon hindi po pwede. At ayun na rin nga sa general manager nitong Mabalacat City Bus Terminal dyan, kaninang umaga, dahil sa haba ng pila, may mga kabataan na, may mga senior citizen,
yung nawalan ng malay. Ayan, isa pa yun sa kanilang intindihin. Kapag dumami yung tao, ating Jen, pati na rin yung mga napeperwisyo dahil bilad sila sa araw, ating Jen, at walang sapat na pasilidad itong terminal para umalalay dito sa mga nai-stranded na pasahero, ating Jen. At ito hong pulusiyang ito, mga kaibigan, naibalita natin, Jen, Miyerkules pa lamang nitong linggo nang ito'y i-implement. Pero bago pa ito, Jen, isang buwan ang nakakalipas ng pag-usapan ito. Pero niluwagan nga lang, buhat dito sa pag-uwi nitong ating mga kababayan sa panahon ng Semana Santa, Jen. Pero anong ginawa, Paolo, ng terminal management at ng LGU para makatugon sa pangangailangan ng mga stranded na pasahero when hindi natin sila masisisi dahil nga karamihan sa kanila, tulad ng mga nakakausap din ng ating team ninyo sa inyong pagpunta dyan, talagang hindi sila aware na mayroong ganitong pulisiya na itinatupad. Kaya naman nandyan na sila at wala silang magagawa kundi maghintay. Paano ito tinugunan ng management dyan sa terminal at ng LGU? Ano ang reaksyon ng LGU dito? Jen, sa mga oras na ito, talagang yung pagdaragdag lang ng mga mauupo, upuan, doon sa mismong terminal. Pero ang attitude kasi nitong mga mananakay, dahil ilan sa kanila ay nasurpresa, hindi sila bumibitaw doon sa pila. Kanya lang, inorganisa na lang itong maayos at doon sila sa may shed, Jen, nakapila. At doon sa usapin ho nitong pag-suporta naman ng transportasyon, patuloy yung koordinasyon ngayon nitong pamunuan ng terminal sa LTFRB dahil ang binabanggit ng LTFRB, ating Jen, meron na silang pinagkalooban ng special permit para umalalay dito. Magitin na natin yung bus company, itong Philippine Rabbit. Dahil limitado lang, isa-isa lang yung dumarating na pass ng Philippine Rabbit. At sila lang, ating Jen, ang nakakapasok naman sa Mindanao Avenue para makaalalay dito sa mga kababayan natin papunta ng Quezon City. At ito, limitado lang yung bilang nila. Yung mga binabanggit naman at pinagkalooban ng special permit na yung mga papunta ng Metro Manila, ibababa dito naman sa area ng Bukawi, sa NLEX, yun, Jen, hindi daw nila maramdaman. Kaya ang panawagan nitong lokal na pamahalaan, sana maging totohanan itong sinasabi ng LTFRB na totoong merong aalalay na mga bus na papasada para mag-pick up ng pasahero. Nga lamang atin, Jen, base dito sa ating A1 source, yung ilang mga bus company, ayaw na rin nilang mag-pick up ng pasahero dito sa Mabalacat bus terminal at diyan ibabagsak diyan sa area ng Bukawi dahil lugi pa daw sila diyan dahil mahal na yung diesel, pero pagkabalik dito naman sa terminal ng Dao wala naman silang bitbit na pasahero. So ang ruta ngayon, mga kaibigan, ito ulitin lang natin, mahalaga itong malaman ng ating mga kababayan. Ang ruta ho ngayon mula ho dito sa Mabalacat City Bus Terminal, ihahatid sila dyan sa inlet, kung tawagin dyan sa Bay Bukawi, at yung city bus sa Metro Manila, dyan naman sila makakasakay. Kung yun, pag-uusapan natin yung daytime travel nila. Pero kung yung makakapaghintay naman, alas 10 pa lang ho, hanggang alas 5, mga kaibigan, po pwedeng magsakay. Ito pong mga provincial bus na may terminal sa malapit sa EDSA, Jen. Pero Paolo, ano ba ang huling abiso ng LTFRB ukol sa pulisiyang ito na pinatutupad ngayon? Kasi nakikita natin ang pinaka-apektado talaga dito ay yung mga commuter. Kasi meron din tayong mga kababayan na from here araw-araw bumabiyahe dahil nagtatrabaho sila sa Maynila. Sila ang talagang pinaka-apektado dito dahil pati kabuhayan nila maapektuhan. Wala silang masasakyan Sinabi mo pa, Jen, si Kuyang Alex Yage, itong Executive Director ng PIBOA, na siyang nangangasiwa dito sa samahan ng mga provincial bus, Jen. Talagang pahirap daw itong pangyayaring ito dahil alam naman natin yung mass transport ng mga uring manggagawa
provincial bus, lalo na yung luwas dito sa Metro Manila. Kaya ang problema daw na nakikita nila ngayon, ating Jen, dagdag itong pasanin sa kanila at kung ang paraan naman ng MMDA para ma-ease itong problema ng trapiko o yung decongestion sa EDSA, baka daw hindi pa mangyari yan dahil pagsisilutangan ating Jen itong mga mananamantalang kolorum na magsasakay at magkokontrata pa dito sa mga manggagawa na naiipit nga yung kanilang day-to-day operation o pagluwas ng Metro Manila. So, yun ang pinakamahirap dito. So, pag tinanong natin ng LTFRB anong intervention nila, ang sinasabi nila ating Jen, nag-a-aproba sila at nagdadagdag sila ng special permit para doon sa mga bus company na aalalay hanggang Bukawi lang. Ulitin natin, hindi talaga sila pwedeng pumadyan naman sa EDSA. Pero nabanggit mo nga, no? As of now, Paolo, kahit na may mga ginagawang paraan, hindi pa rin sapat dahil sa dami ng mga commuters na araw-araw bumabiyahe, no? From here to Metro Manila at malaking abala nga itong panibagong polisiya na ito, ano? But para na rin sa kaalaman ng mga manonood, no? Ano ba ang dapat nilang tandaan, Paolo? Ano ba ang abiso, no, ng Mabalacat Terminal, ano, para somehow hindi silang maapektuhan or masyadong maabala? Kailangan ba mas maaga silang magpa-schedule o bumili ng ticket para makatiyak, no, na sila ay makakasakay? Una, alamin ho ninyo yung pre-booking process na isinasagawa ho nitong mga bus company na inyo pong inaasahan na maghahatid ho sa inyo. Open na po yung kanilang mga social media site, na may abiso ho sila na talagang alas 10 hanggang alas 5 lang ho ng umaga po pwede hong pumasok dyan ho sa Metro Manila. At dun po sa mga nagtatanong kung po pwede bang maging chance passenger ngayon sa mga provincial bus patungo ho ng NCR, pwede naman, nga lamang mag-abang ho kayo dito ho sa limitadong dating ho ng mga bus na hanggalaang Bukawi. So, dun ho sa mga wala pang alam kung paano ho yung proseso ng pre-booking, po pwede ho kayong makipag-coordinate o tumawag na mismo dito sa mga bus company na atin pong inaasahang maghahatid patungo ho ng NCR. Meron bang komento, Paolo, ang LTFRB kaugnay naman dito sa posibleng maging sanhi, no, nitong kakulangan ng mga available na bus na babiyahe? Ang ine-expect kasi natin dyan yung pagdami ng mga kolorum, no, na talagang sasamantalahin itong pagkakataon na ito dahil kailangan ng mga may masasakyan. Yun nga lang, mabigat ito sa bulsa ng mga mananakay, Paolo. Totoo. Kanina, Jen, meron tayong nakitang mga agent ng LTFRB, nagsasagawa ng documentation. Siguro, tinitingnan nila yung implication nitong pagpapairal nitong window hour sa mga provincial bus. Nakita nila, nag-interview din sila doon, mga senior citizen, yung ilan pa nga, Jen, talagang banggit sa mga ahente ng LTFRB, bakit ngayon sinasabi yan, at paano yung naging konsiderasyon ninyo, lalong-lalo na yung mga pumupunta ng Metro Manila na sakto laang yung kanilang pamasahe. Dahil alam mo naman dyan, pagka yung pamasahe na cutting trip, syempre may dagdag yun na gastusin. Kaya ang pakiusap nila dyan, lalong-lalo na itong mga mananakay, sana raw kapag nagsasagawa ng pulisiya, meron tumindig daw talaga sa kanilang sektor dahil sila talaga yung pinaka-vulnerable dito sa paraan ng mga lead agency na tumutukoy kung paano ma-ease yung problema sa traffic sa Metro Manila. Pero sa LTFRB, sa hanay nila, Jen, talagang limitado din yung naibibigay nilang informasyon sa atin at yung kanilang magagawa, talagang magdagdag laang itong mga special permit sa mga bus company para ituwid yung mga mananakay. Nga lamang, sinong magko-comply? Yun ang tanong dito. Sinong magko-comply kung ang sinasabi ng mga samahan ng provincial bus, talo sila? Alright. Patuloy po nating tutukan ang development of ng issue na ito. Maraming salamat sa iyong ulat,
Paulo G. Santos. Samantala, sa ibang balita po tayo, upang matiyak ang kanilang proteksyon, kailangan na raw magkaroon ng PhilHealth coverage o ng alinmang medical insurance na may COVID-19 coverage ang mga mag-aaral sa kolehiyo na lalakok sa face-to-face classes. Ito ang mandato ng IATF matapos magdaos ng in-person classes ang mas maraming pamantasan at kolehiyo sa bansa. Narito ang report. Patuloy ang pagdaraos ng in-person classes ng iba't ibang kolehiyo at pamantasan sa kabila ng umiiral pa ring pandemya. Dahil dito ay tinakda ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF na kailangang magkaroon ng PhilHealth coverage ang mga college student na lalahok sa face-to-face classes. Muling ipinaalala ni Dr. Shirley Domingo, Vice President for Corporate Affairs ng PhilHealth ang atas na ito sa mga estudyanteng wala pang PhilHealth o medical insurance kung saan covered ang COVID-19 related expenses. Batay sa Resolution number 164 na inisyo noong March 10, 2022 ng IATF, ang mga mag-aaral na 21 years old pataas ay dapat nang maging primary members. Hindi naman daw kailangan pang mag-register mga 21 years old pababa na dependent pa ng kanilang mga magulang na member ng PhilHealth. Kailangan lamang daw ipakita ang Member Data Record o MDR sa paaralan. Ang mga miyembro ng PhilHealth na may trabaho o kumikita na ay kailangan magbayad ng kontribusyong 300 pesos bawat buwan. Ang mga estudyante na walang trabaho, maaari raw magpatala bilang indigent, maging ang mga hindi kayang magbayad ng kontribusyon ayon sa nasabing atas. Ipinaliwanag ni Domingo sa laging handa briefing nitong Huwebes na mandatory ang health insurance para sa tertiary level na attend ng face-to-face classes. Ito'y alinsunod sa Joint Memorandum Circular sa pagitan ng Department of Health at Commission on Higher Education o CHED. Ayon sa PhilHealth, mahalaga na magpatala ang mga estudyante dahil kung sakaling ma-expose sa COVID-19 o ma-infect ng nasabing virus, maaari silang makapag-avail ng COVID benefits. Para rin naman daw ito sa kapakanan ng mga estudyante at magsisilbing proteksyon sa panahon ng pandemya. Ang atas na ito, pinabura naman ng mga estudyante sa kolehiyo na aming nakapanayam. Okay po sa akin yung pagmamandatory ng PhilHealth sa mga estudyante, lalo na po ngayon na pandemic. And mas okay po sana kung yung government po mismo yung mag-finance po nung PhilHealth natin. Kasi po, since estudyante pa lang po kami, syempre wala pa po kaming kita, wala pa po kaming trabaho, so parang mahihirapan po kami. For me po, okay lang. Mas mabuti po yun kasi dahil nga po mag-face-to-face class, hindi po natin maiiwasan na magkakaroon ng COVID cases. Dahil na yung mga students, tapos makakatulong po yun lalo na syempre kapag nagkaroon ng COVID. Shoulder po ng PhilHealth po nun yung gastos ng mga students po. Kung i-shoulder po ng government, why not po, di ba? Mas maganda na po magkaroon ng para bang PhilHealth po yung mga kabataan kagaya po namin. Sa ilalim ng Alert Level 1 COVID-19 response, pinapayagan na ang full seating capacity sa mga silid-aralan sa higher educational institutions. Tanging fully vaccinated na mga guro, estudyante at non-teaching personnel lamang ang maaring pumasok sa mga pasilidad. Habang ang mga estudyante na hindi pa nakakapagpapakuna o hindi pa kompleto ang bakuna, may option ay pagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa pamagitan ng online classes. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Sasmuan Walk for Hope nakatakdang ganapin sa May 1. Presidential Advice, Presidential Debate, ipinagpaliban ng COMELEC matapos hindi makapagbayad ang kanilang partner sa venue. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Isang walk for hope para sa kandidatura ni na Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan ang ikinasa ngayon ng ilang taga-suporta sa bayan ng Sasmuan, Pampanga. Ito po ang Sasmuan na nakatakdang ganapin sa May 1. Para bigyan tayo ng karagdagang detalye, makakasama natin si Maria Nancy Saliada Baltasar, volunteer ng Youth for Leni Kiko Sasmuan Chapter. Magandang gabi sa iyo, Ma'am Nancy. Welcome sa CLTV News. Ay, good evening po. Dakal pong salamat of course, kay opportunity po na ma-interview at sabi mi po kumbaga yung purpose na po ng Walk for Hope which is entitled Sasmuan. Yes. Ma'am Nancy, kumusta po so far ang inyong paghahanda para sa aktibidad na ito? So far po ma'am, sa organizers po, may mga nagaganap na po na of course donation drive for the event, and also yung mga performers po kasi after the Walk for Hope po is magkakaroon po ng program at 6 p.m. sa Don Lorenzo Lacsamana Park po. So may mga performers po who are also volunteers din po for Leni Kiko Sasmuan. Mm-hmm. Sino po ba, Ma'am Nancy, ang mga inaasahan po nating lalahok dito sa event na ito? This is po purely volunteer driven po, and yung mga supporters po from Sasmuan. Although of course welcome din naman po yung supporters from the nearby towns, from Lubao, Guagua, pero siguro po majority po ng mga participants is mga Sasmuaneños po rin po talagang tao Sasmuan ilang maging main participants na po nining event ay ni. Mm-hmm. So ano po ba ang aasahan sa mismong araw na ito? But are you also welcoming yung mga ibang mga taga-suporta naman sa ibang mga lugar? Kasi kung matatandaan po natin yung naging People's Rally nila dito sa Pampanga kamakailan, ay hindi lang naman taga Pampanga yung mga may mga iba na nagrenta pa ng kanilang mga bus coming from different provinces para namang masaksihan yung campaign rally nitong magtatandem na si VP Leni at ni Senator Kiko. Are you expecting the same para dito sa Walk for Hope na gagawin ninyo sa May 1? Yes po. Actually, ang target po na number of participants is 500. So, dun po sa 500 na yon, we are expecting yung mga ibang participants po ay manggagaling sa ibang lugar. Pero sa nakikita ko po kasi sa pag-organize, kasi may group chat po kami. So sa nakikita ko po is parang mostly mga taga-Sasmuan po talaga, mukhang mga taga-Sasmuan po karamihan ng magpa-participate. Meron din naman pong mga taga-Sasmuan coming from, of course, Manila, mga nagtatrabaho at nakatira na po doon, pero they are natives of Sasmuan po, na uuwi din po para dun sa event, para po makasali din po sila to show support, and of course, para din po maipaglaban namin yung gusto naming ipaglaban, kaya po namin ginagawa itong Walk for Hope na ito. Mm-hmm. Nabanggit mo na nga yan, Ma'am Nancy. Actually, sa lahat naman ng mga kandidato, yung kanilang mga supporters, talagang nakikita natin for this election, kakaiba, yung volunteerism, kung paano ka-aktibo, ang iba't ibang sektor sa mga sinusuportahan nilang kandidato. Para sa inyo, gaano ba kahalaga na may mga ganitong klaseng aktibidad or pagkilos kayo na ginagawa para maipakita yung suporta ninyo, at sabi mo nga yung laban na inyong ginagawa para masuportahan itong kandidato na gustong manalo sa darating na eleksyon. Yes po, kasi ang pinaglalaban po talaga natin dito is yung next 6 years ng country natin, di ba po? So talagang ngayon ko lang po siguro nakita na ganito ka-warm and ganito ka-active yung youth volunteers na galing sa Sasmuan to show their support and to really
turn that support into votes coming May 9 po. Kasi talagang napakarami po ng pinagdaanan ng Pilipinas the past 6 years. Meron ho tayong, yan, syempre ho, yung pandemic, tapos yung corruption ho, yung EJK, yung employment opportunities po halos hindi naman din po naramdaman. Tapos syempre yung discrimination, equality, and yung quality po ng education, yun po kasi yung talagang mga hina-highlight namin na gusto namin magkaroon ng pagbabago dito po sa mga aspects na to ng, of course, ng bansa. So, napaka-importante po, lalo na po based on studies is parang mostly po ng mga voters this year, they come from the millennials and mga bata po, di ba? So nakakatuwa po na mas active po yung mga kabataan ngayon pagdating po sa pananaw nila when it comes to politics. Napaka-active and they are really here to really see change, and they are fighting for change po talaga dahil sa sobrang dami ng pinagdaanan natin, lalo na po nung nakaraang pandemic. Nakita po natin yung competence na sinasabi natin sa mga politicians natin. So parang naging hindi naman po siya parang breakthrough, parang naging turning point po siya natin para mas ipaglaban pa po natin yung, kumbaga, para sa atin bilang Pilipino. Alright. Tulad nga ng nabanggit mo, itong mga ginagawa niyo ito ay volunteer works, ano? At Yes hindi rin naman po. biro, no? Yung magparticipate ng mga ganitong Totoo po. aktibidad. Ano ba ang meron dito sa dalawang kandidato na inyong sinusuportahan, Ma'am Nancy, para talagang all out ang gawin yung suporta sa kanila at ibigay yung time and effort ninyo to organize such an activity no, para sa kanilang dalawa, Yes. si Vice President Robredo at si Senator Kiko. Yes po, so naniniwala po kasi talaga kami na sila po yung makakapag-lead sa country natin para ayusin po yung mga bagay na nasabi ko kanina pagdating po sa government. And may I just say lang po na karamihan po kasi ng mga tao sa Sasman ay fisher folks. Kumbaga mga manasan la po, itang manibatan la po kayong makantang sektor. And ing baluta mo po, syempre, EVP Lenny po, may kasawpya po kareng fisher folks, keng aliwang lugar kete Pilipinas. And Senator Kiko naman po, on the other hand, focuses on the farming agriculture industry. So, isa din po yun sa mga pinakamalaking factor kung bakit talagang all out po yung suporta namin sa kanila. Kasi alam po namin na matutulungan po nila yung mga sources, yung kung saan po nanggagaling yung sources of income po ng mga tao sa Sasmuan. Kasi nga po ito, kumbaga manasan po, ang po pong syempre agriculture, sa kadakal po MSMEs, ketiking Sasmuan, deta pong small enterprises na balumi po na kasi kaya beya naman po kayong platform na ning Lenny Kiko Tandem and ning Tropang Angat. So balumi po ila po talaga detang kumbaga makasaw, maragul, ketiking Sasmuan, lalo na po kareng kababayan nina makipagobra manasan. So ito po. Alright, bigyan mo naman kami ng detalye, Ma'am Nancy, dito sa gagawing Walk for Hope, ano? Saan ito magsisimula? Anong oras kayo magsisimula? At ito ba, Ma'am Nancy, talagang itinoon natin ng May 1, which is Labor Day, ano? Kasi mas marami ang Yes po, pasok yes. na ngayon. Yes po, mag-start niya pong around, kumbaga, meeting place mi po is kanya pong Dalan Baba, kem pong Santa Lucia, then pong tao sa Sasmuan, balo dane po pag sinabi yung pong Dalan Baba. So ita po yapin po itang dalan from Lubao papunta po sa Sasmuan, ausan miya pong Dalan Baba, karinya po yung meeting place. So mag-start niya pong mga around 2 p.m., 3 p.m. pa mag-meet ka rin. And then iikot po kami dito po sa kumbaga bayan po kasi atin kami pong coastal areas, 'di ba? So kani kami mo pong bayan dumurot. So dumurot kami po kareng Barangay Kenny, and then by around 6 p.m. po mika program po kayong Don Lorenzo Lacsamana Park. So the performers po ka rin is most
volunteers din po. Although wala pa din pong final kung sino-sino po, pero sa mga nakikita ko pong detalye sa group chat namin is mukhang may mga sasayaw po. And sana po mas makapaghikayat kami po since atin pa naman pong time for preparation until the last day po na ning April is makapaghikayat kami pa pong performers. And ito po, this is volunteer driven po. So far po may kapanyat na kami din pong SAOP kareng non-profit or private organizations. Lalo na po karas keng water and keng food po. And then pong magamit para po kay mismong program like sound system. All right, Ma'am Nancy, sa mga dadalo, baka meron kayong ibibilin sa kanila, of course, kahit medyo maganda ng sitwasyon natin, alam naman Yes natin na po. nasa panahon pa rin po tayo ng pandemya. Kung Totoo. bibili nyo sa mga nais makibahagi or makinig at magpakita ng suporta dito po sa inyong aktibidad. Yes po. Syempre po, sa lahat po ng mga dadalo po sa Sasmuan Walk for Hope, let's still practice our safety protocols po, as much as possible. Although hindi na po masyadong natutupad, pero gawin po natin ng lahat para po makapag-social distancing tayo, wear face masks, bring alcohols, and always sanitize. And dahil po sobra pali po yan summer, it's the peak of the dry season po. So magdala rin pong water kasi maglakad tamo mo po. Kumbaga mas maging malapit tamo po ka rin tao nung kumbaga maglakad tamo po, 'di ba? Mas akit tamo po yung sitwasyon at mas akit tamo rin po nung nano po yung paglaban tamo. So ay tamo po follow safety protocols po, social distancing, wear face mask, bring water po, and of course sanitize po. All right, maraming salamat sa iyo, Ma'am Nancy, at Thank good you. luck sa inyong aktibidad. Dakal din pong salamat. Thank you very much po CLTV for this opportunity din po na i-promote mo yung Sasmuan Walk for Hope. Dakala salamat po. God bless po kayo. Thank you, Ma'am, and God bless you. Mga karamihan, Thank you si po. Ms. Maria Nancy Talyada Baltasar, volunteer po ng Youth for Lenny Kiko Sasmuan Chapter. Thank you po. Thank you. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Ipinagpaliban muna ng Commission on Elections ang ikatlo at huling yugto ng presidential at vice presidential debates na nakatakda sanang gawin ngayong weekend. Ang change of schedule ay bunso ng hindi umano pagbabayad ng event partner ng COMELEC sa venue na Sofitel. Nagdaw report. Ipinagpaliban ng Commission on Elections o COMELEC ang nakatakdang Vice Presidential at Presidential Town Hall Debates na naunang nakaschedule ng April 23 at 24. Sa press briefing ni Commissioner George Garcia, sinabi nitong inireschedule ang debate dahil sa ilang kadahilanan. 3-1, may mga circumstances po na pumasok sa pag-board ng debate that it will be impossible on the part of the Commission to proceed with the debate by Saturday and Sunday. Wala po confirmation ating handaan sa pag-board po ng debate na ito. However, marinig yung debate natin sa April 30 and May 1. Ayon kay Garcia, makakatuwang ng poll body ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP sa rescheduled na debate. Nag-alok daw ng tulong ang KBP sa pagdaraos ng debate ng libre. Nag-offer po ang KBP ng kanilang kahandaan, ng kanilang suporta at tulong sa mga nila para sa bayan, para-hold ang debate sa Sabado at Linggo. At sila ang partner namin, walang gasto sa lahat ng commission for free. And therefore, sa ating mga kabayan, tuloy-tuloy po Ipinagpaliban ang debate matapos may ulat nitong Huwebes na ang contractor ng COMELEC na Impact Hub Manila ay hindi pa nababayaran ng buo ang Sofitel Garden Plaza, ang official venue ng debate.
Ayon din sa ulat, nagdemand ng payment ang Philippine Plaza Holding Incorporated o PPHI, ang may-ari ng Sofitel matapos mag-bounce ang cheque na inisyo ng Impact Hub. Ayon kay Garcia, napag-alaman lamang nila ang issue ng personal na nagtungo sa COMELEC ang kinatawan ng Sofitel upang ipaalam ang nag-bounce na cheque mula sa kanilang event partner. Sinabi rin ni Garcia na humingi ng assistance sa COMELEC ang representante ng Sofitel upang makakolekta ng bayad mula sa kanilang partner. Hindi raw bahagi ang COMELEC sa kontrata sa pagitan ng Impact Hub at PPHI. Gayunpaman, magpapalit na ng venue ang COMELEC sa susunod na debate. Ginawa na raw ng COMELEC ang kanilang makakaya upang makatulong sa usapin, ngunit mukhang wala pa raw tamang direksyon upang maayos ito. Gayunman, kailangan pa rin daw gumawa ng paraan ng COMELEC upang may pagpatuloy ang debate. Nakita ito ngayon, nagkaroon na ng sila po ngayon kasalukuyan nag-exchange ng kanilang mga sagutan sa pamamagitan ng kanilang mga abogado. So ayaw po namin ma-interview sa pagsasagutan nila. Ang importante, matuloy ang debate at all costs. Pero gusto po namin patunayan sa inyo na kahit may problema ganyan, kaya namin i-solve. Humingi rin ng paumanhin ng COMELEC sa lahat ng mga kandidato na nag-adjust na ng kanilang schedule para sana sa debate bukas. Sa kabila ng pagkaantala, umaasa raw ang COMELEC na dadalo pa rin lahat ng kandidato, lalo pat matataon ito sa May 1 o Labor Day kung saan maraming manggagawa ang walang trabaho at makakapanood ng debate. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Higit 21,000 magsasaka ng palay tumanggap ng 5,000 pesos na ayuda mula sa RCEP. ADF CNL CSCA Swim Series gaganapin sa Nuclark City simula April 23. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Aabot sa higit 21,000 magsasaka sa lalawigan ng Bulacan ang tumanggap ng tig 5,000 pisong ayuda mula po sa Department of Agriculture. Bahagi ito ng programang Rice Competitiveness Enhancement Fund sa ilalim ng Rice Tarification Law. Narito ang report. Namahagi ng tig 5,000 pisong financial assistance ang Department of Agriculture kasama ang Development Bank of the Philippines at ang Universal Storefront Services Corporation sa halos 21,000 magsasaka ng palay mula sa ilang bayan ng Bulacan. Ang ipinamahaging ayuda ng kagawaran ay bahagi ng Rice Competitiveness Enhancement Fund na alinsunod sa Republic Act 11203 o Rice Tarification Law. Ayon kay Provincial Agriculture's Gloria Carillo, nakabatay sa listahan ng Farmers and Fisherfolks Registry System o FFRS at sa Republic Act 11958 ang pagpili sa mga benepisyaryong nakatanggap ng ayuda. Batay sa RA 11958, tanging mga magsasakang sumasaka lamang ng 2 ektaryang sakahan ang pinahihintulutang makatanggap ng direct cash assistance. Paliwanag ni Carillo, sa paraang ito, pinahihintulutan ng DA na mailaan ang sobrang nakolekta sa RCEF bilang tulong pinansyal sa mga maliliit na magsasaka hanggang 2024. Gayunpaman, pinaalalahanan at hinikayat ni Carillo ang ilan pang mga magsasaka at mangingisda na magpalista na sa FFRS nang makasama sa listahan ng mga binigyan ng ayuda. Ayon kay DA Regional Technical Director Eduardo Lapuz, makatutulong ang financial assistance na ito upang maibsan ang hirap na nararanasan ng mga magsasaka bunsod ng pagbaba ng presyo ng palay sa gitna ng pandemya. Samantala, makukuha lamang ng mga benepisyaryo ang kanilang financial ayuda gamit ang kanilang intervention monitoring card. China Ariola, CLTV News. Matapos ipahinto ang pagdaraos sa iba't ibang sporting activities dahil sa pandemya, muling magagamit ang world-class National Aquatic Center sa Nuclark City, Capas, Tarlac simula ngayong weekend. Dito kasi gaganapin ang swim series na lalahukan ng iba't ibang atleta mula sa Luzon. May detalye ng balitang yan si Arlene Salonga.
Nilagdaan ng Central Northern Luzon Cordillera Administrative Region Swimming Coaches Association o CNL-CSCA kasama ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang isang Memorandum of Understanding o MOU para sa pagsulong at pagdaraos ng iba't ibang sports events sa New Clark City, Tarlac. Ang nasabing kasunduan ay magbibigay daan umano sa pagpapatuloy ng grassroots swimming series ng CNL-CSCA na nahinto dahil sa pandemya. Pinangunahan ng paglagda sa MOU ni na BCDA Officer in Charge President at CEO Attorney Aristotel Batuhan na kinatawan ni Executive Vice President Aileen Soza at CNL-CSCA Secretary General Rolando de la Cruz. Epektibo sa loob ng 1 taon at maaaring i-renew sa susunod pang taon ang nasabing kasunduan. Samantala, ipinaabot ni Soza ang kanyang pasasalamat sa CNL-CSCA sa pagpili sa New Clark City bilang venue para sa mga kompetisyon at iba pang kaganapan. Tiniyak ng BCDA na mananatiling accessible ang pasilidad sa mga atleta anumang edad at background kasunod ng patuloy na pagluwag ng sitwasyong dulot ng pandemya. Umaasa umano ang organisasyon na sila'y magiging saksi sa paglitaw ng bagong henerasyon ng mga mahuhusay at natatanging mga swimmers na maaaring irepresenta ang bansa sa international competitions. Ayon naman kay De La Cruz, naniniwala sila na ang New Clark City ay magandang lugar para sa pagtataguyod ng kanilang mga layunin sa pagbuo ng grassroots program na napakikinabangan ng mga atleta. Ito ay kaugnay umano ng kamanghamanghang pag-host ng 30th Southeast Asian Games ng institusyon. Ang 80th CNL-CSCA Swim Series na pinamumunuan ng Angeles City-based AC Ducks Aquatic Swim Club ay magsisimula sa Sabado, April 23 sa New Clark Aquatic Center. Ito ay dadaluhan ng 650 na kalahok mula sa Central at North Luzon, Cordillera Administrative Region, gayon din ng ilang manlalangoy mula sa Metro Manila. Mahigpit umanong ipapatupad ang health and safety protocols sa panahon ng kompetisyon. Arlen Salonga, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Floor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies pa rin po nakakaapekto sa buong bansa kaya maalinsangan po ang ating magiging pakiramdam. Samantala po ang Davao Region at ang Surigao del Sur, magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng mainit na easterlies. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa kasama na po ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din na papawirin. Mayroon lamang po tayong inaasahang mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Dulot din po tayo ng easterlies at ng localized thunderstorm. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama buong pwesto ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po at Happy New Year.